na kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! EDSA! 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 Metro and Baga Manila, give it a quick check. It is now 30 minutes. Baka di pa sa oras ng alas 8 ng gabi. Yahoo! That's right mga kabisyo, ito na pong huling biyahe natin sa programa EDSA. Kasama pa rin po Tanghenyo and yours truly, Diego Bandido. Magandang gabi sa iyo, Manong Driver. Maraming salamat dahil ginawa mong official radio station ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan! Okay mga kabisyo, eto na, hindi na natin patatagalin to. Alam ko, nag-aabang na at nag-aantay na si Kadyot. No. Sa lolojikan natin. Kaya eto na! Huwag na nating patagalin to! Isang 100 taong gulang na Amerikano ang naghahanap ngayon ng isang tapat na Pinay na maging asawa niya! Oh no! Ayon sa kanya, handa daw siyang magpakasal sa sino mang makakapagpatibok ng kanyang puso. Wow! Eh, kahit na may edad na, ang sabi niya, aba, may asim pa raw siya. No. Mabira naman, oh. Okay, Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige, ano pang hinihintay mo, Kalbo? Logican mo na yan! Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating maduduko? EDSA! EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic talaga. Sure ako. Maasim pa, este! No. May asim pa si Lolo! Sa totoo lang mga kabisyo, nalulungkot po ako pag may mga ganitong edad na tapos naghahanap pa na magiging ka-partner. Alam nyo kung bakit? Kasi ibig sabihin lang yan, naka-focus pa rin o nahuhumaling pa rin sa mga tangible na bagay o material na bagay yung ganitong tao na ganitong edad, di ba? Dapat kasi sa mga ganitong tao at ganitong parte ng buhay ng tao, bilang na yung araw mo, 'di ba? Kasi 100 years old, alam naman natin anytime go na 'to eh. 'Di ba? Dapat kasi sa mga ganito mas nagre-reflect na lang tayo sa mga spiritual na buhay natin. Kasi nga malapit nang magtapos ang buhay mo dito sa lupa. Saan ka pupunta susunod? Yung mga bagay-bagay na dapat iniisip, 'di ba? Ako naniniwala ako ha. I'm sure a lot of you believe that there is life after death. Dahil kung wala, 'di ba? Kung wala nang kabuluhan na hindi na tayo judge, wala nang life after death, mangyayari wala naman palang kabuluhan yung ginagawa nating mabuti, 'di ba? Kung wala naman pala magja-judge sa atin, kung wala naman pala life after this our life in this world, 'di ba? So pwede na nating gawin ng gusto natin, like sa ako, kung wala naman ganun, eh pwede kong gawin yung gusto ko, like pakikipag-sex sa pabo. Tagal lang. Bakit sa dami-dami, bakit pabo na sabi ko? O di kaya, manggahasa ka ng kalabaw, manong. Diba? Total, wala namang huhusga pag namatay ka, diba? So ano pang saysay na pag gumawa ka ng kabutihan? Now mga kabisyologikan po natin, gumagawa po ng kabutihan ng tao hindi lang dahil sa batas, kundi dahil sa moral na paniniwala at simpatya at paniniwalang may Diyos. Merong Panginoon na merong huhusga sa mga ginagawa nating kabutihan, sa mga ginagawa nating kasamaan.
Well, at kahit lahat po, subconsciously, alam po natin na huhusgahan po tayo ng Panginoon. Ah, pagkatapos po ng buhay natin dito sa mundong ibabaw, kaya dapat, 'di ba? Sundin natin ang sinasabi sa Biblia in 1 John chapter 2 verse 17. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Maraming salamat, Antabayanan. Susunod na, Rakitera on Rocky's Secret File. Ako po si Diego Bandido. Good evening, Metro Manila. Ang pag-ibig. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!